Ayos ba yung cam natin? Guys, kain tayo. Shout out. Bakit ako? Mega love shout out. GCL yun, USA. Kain po tayo, kain. Ay, kain tayo, ginataan. Wow, ginataan. Sarap. Kumakain din ako ng salmon. Ayan, 4 million viewers. Ano kayo yung itsura ko dyan? Yung itsura natin, parang good morning, lovely host, new friend from India. Wow. Good morning. Have a nice day. I'm eating my breakfast. Bakit hindi ko makita sa kabila? Ibig sabihin, oh, from India. WMK Vlog, shout out. Ayan o. Drop your link, please. I will give you banana. Have a nice day, you two hosts. Thank you for coming, my friend. Have a nice day too. Good morning. Eating breakfast. Sorry. No nice with light. No using light. Christine Travel Vlog, mega love shout out po. Good morning, have a nice day. We eating breakfast. May jacket na po, Ma'am Christine. Pinatay ko yung ilaw, sobrang silaw. Sakit sa mata. Huwag na lang mag-ilaw kasi wala akong aircon, mainit. Sisi Conchita, malago. Kain tayo, sis. Tapos ko lang maglaba. Tapos umakyat ako saglit. Tulog si boss. Salmon yung ulam ko. Sinabawang salmon. Yan, may nilagyan ko ng repolyo, radish, saka nagsayang ako ng maaga. Wala yung amo kong babae, kain tayo ng kanin maaga. Laging malakas ang ulan. Oo, tulog yung amo ko kaya hindi ako mag-ingay sa baba kasi magalit. Ayaw niya yung naingayan. Wow, maulan dito. Thank you so much, Sisi Claire. Mira Claire, shout out, kain tayo. Ay, mayroon bagyo sa Pinas?
Wala, sana wala sa Bicol. Christine Travel Vlog, Miguel of Shoutout. Pinatay ko yung ilaw kasi mainit. Kain tayo. Mahirap talaga magutuman. Kaya minsan guys, nagsaing ako ng maaga. Magluto ako ng maaga. Kasi hindi talaga ako sanay na walang kanin sa umaga. Hindi ako mabusog sa tinapay. Matigas pa yung ano. Sisi Mera, may glove shoutout. Kain tayo. Ang sarap ng salmon. Mahal lang pero masarap. Oo, kanina kumain ako ng tinapay. Pero parang hindi ako satisfied sa tinapay. Kaya nagsaing ako ng maaga. Ayan o, paborito, repolyo. Tapos nilagyan ko lang ng kalamansi, yun na. Yung amo ko talaga mahilig sa karne, kaya mamaya ipagluto ko siya ng karne. Ngayon lang ako kumain dito sa taas. Kasi pagtaas ko, pinatay ko yung CCTV para makakyat. Ayan, 6 million in the house. Shout out. Pasensya na kayo guys, no? Nagutom ako. Tinapos ko lang yung labahan. Tapos ayun, tulog si sir. Iniwan ko siya. Alam ko naman pag gumising na, hindi na kasi siya maiwanan sa sa baba. Paggising. OFW Live. May grab shout out. Good morning. Ipin natin to si ano. WMK. Ayan. Salamat sis sa paharang. OFW Live 5657. Okay lang ba na walang ilaw? Masakit sa mata yung ilaw. Hindi ako makablog sa niluluto ko kasi kanina hindi pa nakapatay yung camera kanina. Pero ngayon pinatay ko. Pikit mata, nagutom ako eh. Pagtalikod sis ng amo ko, pagtulog ng amo ko, nagluto ako agad-agad kasi ang dami kong ginawa, nagwalis sa labas. Hindi pa ako nakalinis ng garahe. Mamaya maglinis ako ng garahe kasi bukas Friday. Nandyan yung sasakyan ng amo ko.
Sana dito na lang umulan, hindi na sa Pinas. Kasi dito sa Malaysia, walang problema umulan. Pero pag sa Pinas, naku po, kawawa yung mga tao. Abling, may galab shoutout. Timing talaga to si Manoy Abling na pumunta sa akin. Lumalamon ako. Oo, maulan dyan, Christine Travel sa Pinas. Oo nga, dapat dito na lang sa Malaysia kasi ang Malaysia wala naman problema. Kahit bagyo, ay wala pala ditong bagyo, ano lang ano lang yung nagla-landslide lang dito, walang bagyo. Hala, saan kayo, Ma'am Christine? Saang lugar yan? Abling Small TV, mega love shoutout, Manoy. Wow. Pinagpalitan mo na yung pangalan mo? Bakit hindi pa ako naka-ano sa'yo? Hala, sorry naman, Manoy Abling. Sir Abling. Malaysia, oo, Malaysia ako. Bakit ngayon lang ako nakadikit sa main mo? Agoy, budol ata ako eh. Dito katitila lang. Sarap ng kinain ko, salmon with rice. Busog na, busog. Pwede na. Pwede na maglinis ulit ng garahe. Maglilinis ako ng garahe. Ano ba yan eh? Pagka umaga, gising alas 7. Magpiprepare ng mga baon ng amo ko. Tapos, patayin yung alaga ko. Ayan. Huwag tayong magpapagutom kasi naku po, mahirap. Isa lang yung ating buhay. Hinintay mo pa ako. Mga alagad ko, dikit na sa kanya. Pero yung main ko, hindi pa at hindi nakadikit. Sorry naman. Burn out, wala kaming ilaw. Ang init, pinatay ko yung ilaw eh. Ngayon pa ako nagdikit. Bling Small TV, sorry naman. Malakas ba yung boses ko dyan? Narinig niyo ako? Bakit di ko marinig dito sa kabila? Hindi ko talaga marinig yung boses ko. Oo, mahirap magkasakit. Kaya ngayon, alam mo, pag wala yung amo ko, saing agad. Kain. Mahirap magkasakit, mahal yung gamot. Diyos ko, Purya Santo. Yan, pinagpawisan ako kasi kumain na ako ng kanin. Thanks God, busog na. Mahirap talaga yung nagugutuman kasi malamig na yung pawis. Hindi talaga ako sanay sa tinapay. Kaya sabi ko sa amo ko, wag mo naman akong pagbawalan magkain ng kanin kasi kami talagang Pinoy sanay sa kanin. Ellen Nanay, megalab shoutout. Ellen na inay, ayan si Sonas yan. Megalab shoutout sis. Nag-live ka ba? Kagabi. Sa kapag gabi, pasensya na kayo Premiere live, hindi na ako makadalaw muna kasi nagpapahinga ako. Paggabi. Pag Tuesday at saka Wednesday, Thursday, wala yung amo ko. So, maaga akong gumigising sa umaga. Kasi nagpe-prepare ako ng breakfast, ng babaunin.
Gio, mega love shoutout. Gio Tin. Thank you guys. Tamsak na ako Gio sa'yo. Arky, single boy. Mega love shoutout. Uy, nandiyan na si Arky. Oh. Wait lang, wait. Napunta ako sa ibang lugar. Walang jacket. Single boy, mega love shoutout. Oh, thank you for coming my friend. You have moderator now. Giyutin, mayroon ka ng moderator. Uy, salamat sa mga nagbisita sa akin. Tamsak lang guys, sapat na no. Baba kayo ng bahay para yung mga bago. Maayudahan ko kayo. Tuloy yung pawis ko sa kinain ko. Saka guys, alam nyo, huwag kayong mawawala ng vitamins lalo na pag pag nasa trabaho. Kasi kailangan ng katawan natin yun. Saka salamat sa mga praying ng aking mga ka-GC dyan. Siyempre, naka-recover na tayo. Kaya kailangan ingatan yung ating katawan. Hi Conchita, Arky single boy. Baba ka na ng bahay. $390 ka ba? Wait lang, magpalit ako ng account Mag-bell all lang ako sa inyo guys Hindi na ako magbakas excuse. Sis Helen Vlog Official, mega love shoutout. Tamsak Haran Sisi, good morning. Ayan Gio, +1 ako sa premiere mo. Shared po tambay ko si Ellen na Inay. Ayos, ikaw pala yun si Ellen na Inay, Sisi. Wala, grabe naman tong bagyong Egay 3 hours. Tingnan nyo yung si bagyong Egay. Gio, taga saan ka ba Gio? Kristen Travel, taga saan ka sis? Bilola ko sisi sa'yo Belol. Sisi Helen, baba ka ng bahay sisa. Mega love shoutout sisi at sa lahat. Taga Rizal, ayan. 12 tamsak, sabi ni sis here, family TGT family, ayan. Agoy, nagkabulol-bulol na ako magbasa. Metro Manila po, ma'am, ayan. Baba po kayo ng bahay kasi nag-ayod ako sa inyo Ayan, Arky single boy, 2.2 +1. Ano ba to si Indiano ka ba? Si single boy pala is Indiano. So sorry. Thank you for coming single boy short. +2, single boy +2. Single boy, you have banana? Are you there? Welcome Jim, ma'am. Ayun. Si Indiano rin to. Si MK Vlog. Din. Indiano. Gio! Huwag mong kalimutan magbaba ng bahay kasi dumadaan ako para maayudahan ko kayo. Gio, mga bago to sa bahay ko. Gio. Asa na yung bahay mo, Gio? Nagbaba ka ba?
Si Christine, wala ka bang ano, wala ka bang alagad? Join me all friends. Ayan, sabi ni Single Boy Short. Thank you so much, Single Boy. Single Boy, thank you for coming, ha. Brad, mega love shoutout. Yung kinakain ko pala, hindi pa tapos. Yan, may 15 tusok na tayo. Nagka-barter na ba tayo, sis? Parang hindi pa. Ang sarap talaga ng ano, ng salmon pag mataba. Christine, ako, hindi pa ako dikit sa'yo. Yung mga ano, sisi, mga alagad ko. Hayaan mo na ako na magdikit sa'yo. Kagabi nag-live din ako, Brad. Main dala mo noon. Single Boy, I will drop my member, so please, can you connect my member? Ayan, padikitan ko muna si Sky 88. Tingnan ko, may upcoming siya. 8 hours. Ayan. Single Boy, connect my friend. Connect my member. Uy, hindi siya makapin. Bakit? Wait. I drop the link, no? Sky 88. Harang ulit si Koy. Thank you so much, sis. Ayan, Single Boy, connect my member. Sky 88. Ay, mali. Galing nga tayo Single Boy kay Ilkat. Nakabartiran ko yan last week. Sisi Conchita, wala kang trabaho, sis. Naku. I-charge ko lang, baka makalimutan ko na ano. Ang problema, makalimutan ko siya na ano pala, lobat. Yan, nasa na si ano. Excuse. Uy, nag-live si Ilkat. Single Boy, asan ka na? Lumayas ka na? Mamaya kasing gabi, guys. I'm so busy. Alam, may live din si Sisi Koy. Daming naka-live ngayon.
Magtamsak tayo sa naka-live. Bakit ang daming naka-live ngayong araw? Tamsak. Salamat si Christine sa pagtamsak kay Sky, yung nakapin. Marami din yan, banana. Full support. Ala, thank you. I will drop Kusina Drosolo. My member also, I have a lot of member, single boy. Wait. This one, oh. My member also. I will write my member. My member, Kusina Drosolo. Single boy, please connect my member. Kusina. Princess Carla. Elkat TV. Elkat TV. D. Guzman. Senior. Sky 88. Bang Melody. Kalimutan ko yung member ko. Sisi. Ano? Maulan ba kila Ramil? Oo, maulan doon. Nagtawag siya kahapon. Maraming poste na nasira. Maulan doon sis. Kila Ramil may mga posting ang nasira. Kasi pumunta kahapon sa city. Tapos, nag-contact sa akin. Malakas daw yung ulan. Hala, nagbagyo na kaya siguro hindi na siya nag-online. Sa Davao yun, sa Davao. Davao, Gidapawan yun sila pero kahapon, hindi naman umulan. May mga poste lang na, nasira sa banda sa kanila. Baka ngayon umulan na sis, kaya hindi na siya nag-online. Pero kagabi nag-online siya. Ay hindi, malayo sila sa Babuyan. Sa Babuyan Island, malayo sila. Ang sa kanila sis, hindi tinatamaan ng malakas na bagyo.
Ang landslide lang sa kanila at saka ulan. Natakot ako kasi hindi na siya nag-online ngayon. So baka malakas talaga yung ulan doon. O kaya busy lang siya kasi mayroon siyang sagingang, hindi tinatamaan sis ng malakas na bagyo doon sa awan ng Diyos. Ano lang, ulan. O baka nawala yung signal kasi maulan ngayon. Kahapon nag-contact siya sa akin. Pero ngayon, na umaga, malakas na siguro yung ulan. Ingat sis, ako din maglinis pa ako ng sasakyan. Ay, ang sakyan garahe, sakyan man sa akin eh. Yung garahe sis, maglinis ako tapos ay kaya nga itong YouTube ko, hindi ko pinapabayan kasi nagbaba na yung views niya. Pero sumahod ako sa awa ng Diyos. Sana next month sumahod ako kahit konti lang basta meron. Oo kasi may mga member ako dyan sis. Mayroon nagpa-member nung mga nakaraang buwan ng 899. Yung sahod ko hindi pa nga na transfer sa ATM ko sis sa Land Bank. Hindi ko pa kinuha yung sahod. Di ko alam kung mayroon na sa ATM nakatransfer. Naka 100 na yun, lampas 100. Nag-PM lang si Lolo ay si AdSense na nakatransfer na daw yung pera. Di ko alam, wala pa naman ata sa ATM. Ilang araw ba yun? Depende sa hindi ka naman pasahurin ng hindi 100 lampas sis. Kailangan makaano mo talaga Ako sis, naglagay ako ng 5K na wala sa ATM. Ala, bakit sis? Kinain? Kaya nga sabi ko, kailangan talaga yan. Wag, pag alam mo na may sahod ka na, dapat kunin. Wala, sayang yun ng 5K. Ayun, nag-automatic sa mga member. Ako kaya sis, alam mo sis, wag kang maglalagay sa ATM mo na ginagamit mo sa Naku sis, kaya sa akin, alam mo, hindi ko talaga ginamit yung ATM ko dito kasi naglulod na lang ako. Tapos, pag na-expired ka, kailangan mo i-cancel muna. Kung gusto mong mag-renew ka. Pero sis, kung hindi ka pa nakaka-renew, i-cancel mo muna kasi magbabawas at magbabawas yun. Kaya yung PM sa'yo sa Gmail mo, kailangan bantayan mo yun. Naku sisi, alam mo ba sa akin, maglulod ako, halimbawa maglulod ako ngayon. Asikasuhin ko muna kung sino yung mga dapat kong i-renew i-cancel ko muna pag hindi ko pa i-renew kasi automatic pag nagpasok na yung load mo, mababawasan na yun. Ang laki pa naman ng renewal ko ngayon kasi may member ako, nag-member siya 899.
abuti ng 1,000 Philippine money. Oh, maglulud ako nun. Naku sis, mali yung ano mo, idea mo. Mali yan sis. Wag mo nang gamitin next time yung ATM mo sisi, maglulod ka na lang. Kasi hindi mo alam kung saan ka nakarenew, kailangan nakalista ka talaga. Gaya nito, may 1,000, may 899 ako nababalikan, na-expired na ako doon. Pero siya, nag-member na siya sa akin. So, alangan naman hindi ko yun i-raise back. Kaya nga sis, mabilis ako sumahod nung ano kasi may mga member ako dyan na ano, mga legit yan. 899 kasi, 899 yung mini member nila. Pero depende sa akin kung magbabalik ako. Naku sis, kawawa ka talaga dyan. Ganito nga gawin mo, number 1, ganito gawin mo. Pa-expired mo muna lahat ng membership mo. Tingnan mo, i-cancel mo muna lahat doon sa Google mo. Cancel mo muna lahat yun. Patapos mong i-cancel, maglista ka kung sino yung mga kinancel mo. Tapos tingnan mo kung naka-join ka pa o hindi. Saka ka na mag-renew pag tapos ka na ma-expired lahat yung mga membership mo. Huwag kang magmadali. Naku sis, sayang yun. Sige na sis, maglinis ako ng ano, kahit iwanan mo na yung whitey ko. Tingnan mo, nakalista yung mga ano ko dito. May mga listahan ako sis. Kasi, gaya yan, mag-live ako, hindi ko yan makita kung sino yung papalipad dyan kahapon, kung sino yung mga nag-join. Kailangan, pagkatapos mo mag-live, tingnan mo sa Chrome. Kasi minsan bigla na lang nagtaas yung revenue ko. Kaya nagche-check ako araw-araw. Kasi minsan hindi na nila yan sis ma-SS no, na mag-send sa'yo. Oo sisi, maglinis ako ng garahe. Iwanan ko lang muna yung live ko kasi wala yung amo kong babae. Hapon pa yung darating. Kasi yung ano ko sis, tingnan mo yung views ko bumaba na. Magbaba yung views ko, 78.8 na lang. Kaya need ko talaga mag-upload ng mga short para makabawi ako, pero tapos sis, yung phone ko sis, nag-ano na siya. Wala, saan na ba yun napunta? Natanggal siguro. Na-uninstall ko yung ano. Kaya ano ba yung napindot ko? May virus daw yung cellphone ko sis. Ano ba yan? Nag-ano siya, full memory yung aking phone. Bago-bago lang to, hindi pa nga 1 year. Ay, nag 1 year na pala siya. Kailangan ko nang makabili ng laptop sis, pero inuna ko muna yung mga mga school supply ng aking mga anak. Yung dalawa ko. Nag-ano na siya, so bagong-bago pa lang yung phone ko, nag-ano yan siya, nag-full memory na. Nahirapan man ako sis sa mag-ano, Malaki naman tong storage na, pero nag-full memory na ako sis. Ano ba yung gagawin ko dito? Ang dami kasing Gmail ba? Kailangan siguro i-delete yun. I-silent ko lang yan sisi yung ano ko kasi pupunta na ako dun sa baba.
Maglinis muna ako sis ng sasakyan. Sasakyan, garahe, sasakyan. Ay, gawin, nabuang na ako eh. Kiyatay talaga. Mag-mute ako sis ha. Kasi titingnan ko muna si boss. Hindi ako pwedeng magbabad dito sa ano. Uy, Mandy Biason. Hello, good morning po, Ma'am Jem. Vlog, dating dikit po. Sir Mandy, good morning. Good morning. Have a nice day. Wala, Sir Mandy, uy. Mag-mute ako kasi ano. Maglinis pa ako ng garahe. Wala, Mandy. Ngayon pa ako magdikit sa iyo sa main mo. Pasensya na, sir. May moderator ka na. Okay lang po ako. Ayan, Mandy. Baba ng bahay. Drop your link, Sir Mandy at saka Single Boy. Drop your link. Ayan, may 4 million tayo. 4 million viewers. Shout out. Bakit walang jacket si Sir? Oy. Matagal na po ako dikit sa iyo, Ma'am Dika. Ay. Nagpo-full memory yung aking phone. OMG. Sir Mandy, mega love shout. Bigyan kita ng ng ayuda. Sorry, biba ka ng bahay mo, sir. Space. Gamay virus na daw guys yung aking phone. Ano ba yan? Kung ano-ano na lang yung dina-download ko para matanggal yung virus. Sumasakit yung ulo ko dito sa cellphone ko kasi may virus daw. Ano ba yung gagawin ko dito? Sira ulo. Ako magbigay ng ayuda. Wait lang. Baba lang kayo ng bahay. Sir Mandy, baba ng bahay. Kasi mamaya-maya bababa na ako. Tingnan ko yung amo ko kung ano ginagawa. Bakit po may virus, ma'am? Magbawas ka po ng video kasi full memory na po yan. Oo nga, full memory na eh. Kailangan ko na mag-clear. Hirap talaga. Uy, nasobra na sa Ayan, magde-delete muna ako ng mga files. May virus daw eh. Ayan, i-delete ko na nga yung mga nakapost ko na Nag-full memory na ako, sir. Full memory na. Nasobrahan na to sa kakawaiti.
Nag-delete na nga ako ng mga ng mga videos, mga picture. Hindi ko na mabuksan. Ayan, delete ko na nga lahat. Yung mga na-upload ko na, need ko na talaga itong i-delete. Sumakit na sir yung ulo ko dito sa mga na to. Kailangan talaga na bawasan. Siyempre nagwa-YT tayo, napupuno yung natin, yung mga Gmail, ganun. Ayan o. Nagpapasawa yung phone ko. Vicky Travel Vlog, mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan, magdi-delete muna si Us ng mga upload, ay ng mga videos. Oh. Wala pa naman ako pang bili ngayon ng bagong phone. Delete all. Tingnan mo sir oh. Ano yung ganyara ang nangyari na. Nagloko-loko na yung aking phone. Ang dami. Kailangan na to siguro i-delete. Delete lahat. Recycle bin. Buholano boy, mega love shoutout po. Good morning, have a nice day. Kumusta naman po kayo? Shoutout po. Buholano boy, mega love shoutout. Kumusta naman po kayo? Ayan, 40 na tayo. Delete all. Sisi, nag-full memory na ako. Aditya. Amhi, bubun siya. Aditya, shoutout. Hindi po makaayuda. Mag-restart muna ako ng phone kasi nag-ano na siya. Aditya, Aditya. Aditya, Amhi, Babu, Musyay, ano yun? Ano daw? Just a minute, Aditya, oh, I'm doing, 11 na, 11 something na. Mag-mute muna